Hello guys! Welcome back again to my channel. So if you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the bell icon para lagi kayong updated sa mga new upload ko. So for today vlog guys, wala muna tayo unboxing. So ang gagawin guys is syempre yung ating banana challenge, eating with no hands ba yun? So guys, ito is na challenge tayo ng ating friend na sexy na si Ivy's World. So yan guys, kung napanood niyo yung kanyang videos na banana eating with no hands guys. So ayun, isa ko sa mga na-challenge niya guys. So gagawin kayun guys. Ayan, so this is for you sis Ivy's World. Guys, meron ako 4 na banana dito. Yan, nahugasan ko na ito guys, di ba, for safety. So, dun sa challenge kasi ni Ivy's World guys, dapat makakain ako ng more than 3 na banana. So, meron akong 4 dito guys na banana. So, tingnan natin guys kung mauubos ko to. Ayan, kakainin ko to guys nang walang gamit na kamay. So, using my mouth lang guys, di ba? Ayan, Diyos ko po, ang hirap yata nun guys. So, dyan lang kayo guys, samahan nyo ko hanggang matapos ang challenge. So, ayan guys, ang aking banana. Ayan, mag-start na tayo guys. Ayan, Diyos ko po, paano kainin to? Itong banana na to guys. Natatawa na ako guys, hindi ko pa siya pinakain. Di ba ganun masarap sa banana guys? Stay tuned as we give you the latest with DJs of Iloilo, Sabb.
DJ Joe. Stay tuned as we give you the latest with DJ Sabb. Iloilo, Mix Love DJs. Guys, nabusog ako. Oh, grabe guys. Nakain ako ng 4. So sabi niya kasi guys, eat more than 3. So 4 yung nakain ko guys. So ayan, simot na simot guys. 1, 2, 3. So 4! Successful guys. Ayan, ang hirap pala guys. Ang sakit sa bato kasi nakayuko kapag kumakain ng banana. At masakit guys sa bato. Nangala yung batok ko guys. Pero at least successful guys. So ating challenge. So ayan, nakain medyo madumi nga lang guys kapag kumakain ng na banana na walang kamay kasi yung nagiging dumidikit-dikit yung banana diyan sa ilong ko guys. So ang hirap niya guys kainin ng walang gamit na kamay, yung hindi mo siya pinipil sa kamay mo guys. Ang hirap guys. So yeah, so sa challenge na ito guys, ang gusto ko namang i-challenge ng banana is to seize life in United Kingdom with Pardz. So, ayan sis, nakakain ako ng 4 bananas. So, ang challenge ko sa iyo sis, life in United Kingdom with Pardz is more than 4 naman ang iyong kakainin. O, diba?
So, syempre, ito-challenge din natin dito guys ang ating teacher, di ba? English teacher in French. So, Sisi, sorry, ikaw ang next na challenge ko. Kayong dalawa ni Life in United Kingdom. Siyempre, wag natin kalimutan guys. Ating basher sa buong mundo. Kabilog's World. Ayan, it's your turn, Kabilog's World. Na kumain ng banana without hands, eating without hands. Dapat more than 4 ang makain nyo guys. Life in United Kingdom with Pardz, English teacher, and syempre si Kabilog's World. Ayan guys, good luck sa inyong banana challenge.